Ayan, what's up guys? For today's video, mag-unbox tayo guys ng in-order nating acoustic foam insulation natin. Ayan, para dyan sa ating box plus, and then dyan natin sa yung panel natin, no? Gawin natin soundproof siya. Ayan. So, ito yung isang order ko. Ayan, bali dalawa to. Ganito lang kakapal guys yung 48 pieces na panel. Ayan, 30 by 30 yung lapad niya. 30 by 30 siya. And then yung kulay niya, red and black. Ayan. Hindi halatang hindi ako mahilig sa red, no? Ayan. So, bali, yung isa guys, isilinabahan ko na kagabi. Ayan. Ito yung ano yan, yung panel. Ayan. So, yung thickness niya guys is 3 cm guys. Ayan. Magiging ganyan, no? Ayan siya. Dapat guys, bago natin siya i-install, lalabahan muna natin guys para bumalag siya sa dati niyang kapal. Kasi pag galing mong factory guys is naka-press pa siya. Ayan. Ang lapad nito yung guys, oh. Sobrang lapad niyan. 48 pieces yan, marami. So pag dito pa lang siya, ayan, pag ito pa lang is maliit. Ayan. Tara, buksan natin guys. Gamitan natin ng cutter, force cutter. Gagamitin natin ito pang cutting yung mga zero. And be careful lang guys sa paghahati, no? Baka matamaan yung ating materials. Ayan na, ito na yung red ka, ito lang guys yung ito is 24, ito yung 24. Ayan, yan lang siya kapal, no? So tingnan natin siya, bubuksan natin ulit. Ayan na natin ito para swabe. Ayan, so bali lalabahan ko ulit itong isang box na to. Nag-try ako kagabi ng double-sided tape, natatanggal. Kaya ang naisip ko is rugby. Ayan, ito yung gagamitin natin, yung Unica na contact cement, no? Para matibay talaga siya. And then yung gagamitin natin is roller. Ayan, roller. Tapos brush para sa mga malalim na part na hindi maabot ng roller, no? Ayan. So bari roller natin, didikit natin yung panel. Ayan guys, without further ado, let's get started. So bali mag-install na tayo guys, no? Tara, linisin muna natin ito. Ayan, mamaya nga pala guys, i-unbox din natin itong mic natin, saka yung OPG niya, yan, yung mga niya. Complete set na tayo pag-install, no? Ayan, patanggalin muna natin itong mga abubot dito.
natin ngayon, meron pa natira. Pero okay na to, next day na lang yan. Ayan, as you can see, napaka ganda. Ayan, ayan siya guys. So bali ito bago rin tong dating guys. Yun, oh. So bali nagastos natin dito guys is 3.5 yung insulation, 98 pieces. Tapos rugby yung ginamit natin, hindi tayo gumamit ng double sided tape, madaling matanggal. Yan lang, so bali yan lang yung nagastos natin. Ayan, yung ilaw binalik natin ulit. Ayan lang siya guys. So bali red din yung ating gaming chair, binagay lang natin, oh. Ayan, thank you guys, thank you for watching. Please like and share, and don't forget to subscribe.